Hello guys, tingnan natin yung isa dito kung ano yung ginagawa. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo? Opya! Anong ginagawa mo dyan? Building ka. House castle. Sand castle. Nagbibuild daw siya ng house castle. Tapos kumuha siya ng upuan. Para hindi mapagod. Ano? Para hindi ka mapagod. Tingnan mo. May ganyan ba na nagbi-building ng house? Ha, Koy? May ganyan ba? Ang dami nating sinampay dito, guys. Kasi maliit lang yung ating pwesto. Tapos may plant pa. May plant pa. So, ito yung alaka, yung ano ni Auntie B, oh. Yung tinitinda. So, ito yung binili namin kay Auntie B. Ayan. Kalamansi. Ayan, guys. So, kung sino dyan itong bumili, guys. Ayan. Tinitinda ni Auntie B. 50 yung... Pamain lang. Ha? Pamain lang yan ha. Pamain lang. 1 pesos lang yan. 1 pesos dyan. 200 yan ha. Ano? 1 million yan. Ito, ano guys, oh. Dwarf daw ito. Ano tawag dito? Yung dwarfade. Dwarf na kalamansi. Mama! Kasi, di ba? May bulaklak na siya. Tapos, meron ng kalamansi, guys. So, pwedeng-pwede na tong, ano, kahit sa loob ng bahay, siguro pwede na siya. Pabakol. Puti na oh. Ha? Ano yung puti? Puti na lang. Puti na rock. Pwede yan. Beach. Sa beach yan. Building. 180 pesos. Ganyan na siya. 50 daw. Small. So, ayan. Hindi yan papabakal, guys. Hindi yan papabakal, guys. Sa akin yan. Ibibenta. Tapos, ito, marami nang bumili sa kanya, sa kapatid ko. So, kinuha namin ito. May mga ano na, may mga bunga na. Ayan. Kahit sa loob ng bahay, pwede. So, tatanggalin natin to ng mga, Mama. ito, mga sira na siya. Ano po? Mauntog ka dyan? O, dahan-dahan lang. Hinahayaan ko siya guys dito maglaro sa labas kasi nag-online siya kaninang umaga. So, half day lang sila. Abok ko mag-hard. Tagalog. Boring kaya. Punas na ng pawis. Dali na. Boring. Ang boring ko dyan. Ang bored. Oh. Kasi, punas na para pagpawisan ka din. Get Pinapalaro. out. Mau. Alright. Pinapaglaro ko siya dito guys kasi para naman ma-exercise siya. Puro online, tapos puro na lang sa loob ng bahay. Yan po nagpawis. Yo, 'di ba? At least pinagpapawisan siya. Yeah, nakita siya. Yeah. Kaysa naman sa loob ng bahay mag-cellphone, manood ng YouTube. Oo. McQueen. Mm. Tapos Hot Wheels. Buti yan dito. Pagpalahin natin, guys. Tapos ng SpongeBob. Tapos yan. Para may magawa siya. Ang daming ano dito nila, Lola. Ayan. Ito nung pagdating ko dito, ang daming tambak dyan. May nakasabit. Tapos dyan, tinanggalan ko siya ng mga sabit-sabit. Yung mga tambak dyan na mga basura. Para at least, diba, malinisan. Tapos, lalagyan ko yan, guys, dyan ng halaman. Tapos, ito, andito yung mga tinanggal doon. Mama, can you Ayan. help me? What? Please. Sige lang, magpala ka lang dyan. Strong ako at may muscle ako. Ha? Tapos, ayan, ito pa. Ito
Ito yung mga halaman na na-save natin guys. Kasi ando na lang sa dulo. Masyado nang hindi na-appreciate yung kanilang beauty. Kaya, ayan, hugasan natin yan yung mga, yung lagayan. Kasi dun sa labas, sa gilid, sa dulo guys, naulanan. Kaya, may mga tilamsik yung kanyang lagayan. Ano po? Go away, go away. Uy. Ayan, para ma-exercise yan, isa na yan guys. Kaya, hinayaan ko yan dyan. Tapos yan, yung mga ito. Sayang din kasi Tapos ito wala siyang laman ng halaman. What? Oo. Dagdagan pa natin yan. Titignan natin kung ano yung kung saan place natin siya ilalagay. Ano ba yan? At syempre yung mga nilabhan ko nung isang gabi. Ayan, nakasampay siya dyan. Kasi walang space kaming pagsasampayan guys. Kaya dito ko siya sinasampay. Ayan. So, ito ayusin ko pa guys ito. Yung mga tubig ni mama na binibenta. Medyo kailangan ayusin sa pwesto. May tindahan si mama na maliit. Na andyan lang. Maliit lang siya. So, ayan yung nag-deliver ng soft drinks. Di-deliver lang ng soft drinks dito. Ano yun, ma? Soft drinks. Ayan, yung nag-deliver guys ng Pepsi. So, ayan guys, nandito ako ngayon sa aming munting tahanan dito sa probinsya ng Bicol. Ingay ng isa dyan. Ayun, anong pinagagawa. Ayan, may nagtitinda dito ng merienda. Sige po. Iyo po. Ano po yan? Biniribid. Merienda. Ninaasaring. May merienda. Sakto sa aking vlog. Ano yung biniribid? Biniribid. Pakita ko guys, ang biniribid. Kukuha tayo ng plato. Magkano po? Sa isman giraray, kaya mo nag-iirabi, tirabi. 6 daw. Ilan ba? Tira. Sige po. Ito. This 3. Sige, dagdagan mo pa po. Tulo, apat. Ano 5, 30? 5. Sige pa po. Yan. Ilan na? 4. Apat na ano? 4. Hindi na. Tumatawang puto. Ano kung kaya ano? Ito ay gawa sa malagkit na bigas. Ano? 6. Ano? 8. Wow. Ang tawag dito ay pinilipit sa Tagalog. Pinilipit sa Tagalog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 48 lahat. Tapos, ilang peraso? 8 pieces na. 8 pieces na pinilipit. Ang gawang sa malagkit. Gawa sa malagkit. Ayan. Maraming salamat. Thank you. Hey, Ma. Ayan. Yung trabahador ko. Halika na, magmerienda ka na. Yung trabahador ko, guys. Trabahador ko. Ay, wag mong anuin yan. Hala, pinapala yung yung lemon. Hala ka na. Tanggalan mo na. Tanggalan mo na. Hala, pagalitan ni Lola. Hala, patay si Lola yan na. Hala. Para dusukan mo ko eh. Dahil, Tanggalan. Tama na. Tama na yan. Pawis na, tama na. Sige ka dyan. May dyan, may ulo dyan. Tama na yan. Bigyan na din na. Lola ay nakonsume. Kasi kinalat niya yung lupa at nilagyan ng mga buhangin ang kanyang tanim na kalamansi. Ayan, napuno.
ito na po ang ating binili kanina. Yung dumaan po dito sa aming tapat ng bahay. So, ito yung maganda dito sa probinsya. Kasi kahit hindi ka pumunta sa palengke, kahit hindi ka pumunta doon sa mga bilihan ng mga pagkain, so may dumadaan dito. Every morning hanggang hapon guys, kahit ano pong mga binibenta dito sa tapat ng aming bahay. So, may mga dumadaan. Umaga pa lang, meron ng gulay, isda, mga kung ano-ano pa, taho, mga ganyan. So, sa hapon naman, so, dadaan na naman yung mga merienda. Kagaya kanina, nakita nyo naman, di ba? Ito yung binili natin. Ito yung pinilipit. So, ito guys, napakalagkit. Sobrang lagkit nito guys, ito. Wow! So, ito yan. Ay, lalaglag. So, ito. Kaya siya pinilipit. Alam niyo yung number 8? Yung ganyan, oh. 8. Ayan, 8 siya. Parang 8. Binilibid sa amin. Binilibid or pinilipit. Ganyan siya. Tapos, coated with sugar or caramelized with sugar. So, ganito yan, ang itsura niya. Ang isa nito, magkano nga yung isa nito na? 6 daw, no? 6 yung isa, no? Na 6. Ang lagkit. Ano ba? Kaya mo, ubos mo yan? Maubos mo yan? Aral? Ang marit. Masabit sa ano guys? Masabit sa ipin, yung ano, yung sugar. What? Grabe, ang lagkit niya. Pati yung sugar ang lagkit niya. Tapos yung mga pagkain dito guys, mga ulam namin, pagkain bikod, daing, inangat. Ang dami pa yan. Bigyan natin sila ate siya at ate sila. No? Si Lola, no? Kalagamin na to. Tingnan nyo guys, oh. Tinanggal niya lang yung mga, ano, yung caramelized na sugar. Hindi naman kinain, no? Sino na naman kakain na to? Di syempre, ako. Tinimpla ko na ginger tea. Ew, Yaki ka dyan, masarap yan, no? gingerbread. Isingin nyo, may ano siya, may mani. May ano siya, may mani. Ayan, may peanut. Coated na peanut, tsaka yung caramelized na sugar, peanut, yan, sprinkles with peanut. At ito yung malagkit. Malagkit. Hap. Ano, girl? And guys, thank you so much sa pagsama niyo sa aking vlog today at sa aking napakasimple lang na buhay-buhay dito sa amin sa probinsya. Thank you so much pala sa mga nagsusubscribe at magsusubscribe pa sa aking channel. Thank you so much guys sa inyong support. Ayan, keep the faith and keep safe everyone. See you soon on my next vlog. Bye-bye! God bless everyone!